Hello guys! Welcome to my channel! Magluluto tayo ngayon ng squash curry and fried tofu. Pero bago yan guys, mga kamamo kapapo, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga new video. Okay guys, ito muna yung ating unahin, yung ating tofu. Pa-fried natin yan. Ihiwain natin sa gitna. Ayan. Ito ang masarap i-partner sa squash curry. Lagyan natin ang palaman na salted egg. Nagpainit na ako ng ating kawali, guys. Lang natin yan. And then ipapalaman natin sa ating tofu. Lagyan muna natin ng cinnamon. Bago natin i-fried, punasan muna natin ng cinnamon. Kunti lang. Ganun siya guys. Mga kamamo kapapo. Yung ating tofu. I-fried na natin. Habang pina-fried natin yung tofu natin guys, mga kamamo kapapo, gagayak na natin tong ating kalabasa. Binalatan ko na to. Dudurugin na lang natin. Imamash natin mamaya. Or kung nagmamadali kayo, mga kamamo kapapo, ayaw nyo na magmash, gamit na lang kayo nito. Yan. Kukuskus nyo na lang dyan. Ganito guys, oh. Kamamo kapapo. Mapalas. So, slice na lang natin. Ngayon, kapag maano na siya, i-ano natin, imamash natin pag malambot na siya. Garlic. Huwag na natin iwain ng pino guys ha. Ganito lang. Medyo ano lang natin siya. Pipisain lang natin siya ng kahagyan. Ganito lang. Okay? Lagyan natin ng turmeric yung ating ito, squash turmeric. And then basil leaves. And then itong ating chili powder.
Lahat ubos yun. Nasa sa inyo na kung gaano kadami. And then itong ating, siyempre itong ating curry powder. Ubos yan. Yan natin guys. And then pag isasalang na natin, lagyan natin ng 1 cup of water. And then natin. Okay? Tingnan ko muna yung ating fried tofu with salted egg. Yan siya mga kamamo kapapo. Lalagay na natin itong ating onion, chili, red chili and bell pepper. Samahin na natin igisa. Yan. Mamaya na yung garlic. Hintayin natin silang mag-brown ng konti. Itong ating onion. Yan mga kamamo kapapo. Pwede na natin ilagay itong ating squash. Lagyan natin ng water. 1 cup of water lang. Ito ang ating garlic. Ganyan lang. And then salt. Kunting salt lang. Tapos, takpan na natin. Habang nakulo siya, mga kamamo kapapo, imamash natin ng dahan-dahan. Mga kamamo kapapo, guys, ito na yung ating squash curry. Ang ating squash curry, guys. Ito naman yung aking ginawang partner yan kasi sila. Ito naman yung aking ginawang fried tofu with palamang, itlog, maalat. Lagyan na natin ng ating squash curry sa ibabaw. Ayan na sila. Ayan na. Aking mga kaibigang Indiano dyan at mga Saudi, try nyo to mga kapatid, mga kaibigan Indiano. Try nyo tong squash curry. Masarap. Pwede i-partner kahit saan, kahit sa kanin. Mga kaibigan kong Indian, mga Indiano. Pero pinaka-partner niya talaga mas masarap itong ating fried tofu with salted egg. Pinaalaman ko yung salted egg. Okay guys, tikman na natin ang ating lutong squash curry with fried tofu. Ito na guys. Masarap to mga kaibigan kong Indiano. Try nyo. Gawa din kayo nito. Mga kaibigan kong Saudi dyan. Squash curry with fried tofu. Sarap guys, sarap. Very delicious. Try nyo rin to mga kaibigan kong Indiano and Saudi. Well, next video na guys. Bye-bye. I love you all. God bless sa ating lahat. Bye-bye. I love you guys. God bless sa ating lahat.